Napapahawak na lang ako sa tiyan ko. Napakasakit nito. Grabe yung ataking ginawa sa akin ni Mephisto. Alam ko sa sarili ko na kung normal lang akong tao, panigurado ay butas na tong katawan ko. Salamat na lang talaga sa pagsasanay na ginawa ko. Napatatag talaga nito ang pangangatawan ko. Pinahanga mo ko dun, bata. Pang-anim ka sa mga taong nakatagal sa akin ng ganito katagal sa labanan. Hindi ko inaasahang makatagal ka na ganito. Isang pagkakamali mo pa, e tiyak na ang tagumpay ko. Napapaubo na ako ng dugo. Masasabi kong ikaw ang pinakamalakas na aswang na nakalaban ko. Karapat-dapat ka ngang magmay-ari nitong Agilus. Pero hindi ko na ito ipapalik sa'yo. Kahit pa napakarami kong iniindang sugat at pinsala sa katawan, sumugod pa rin ako kay Mephisto at Sayira. Agad akong sinundan ni Boss. Nakita kong kumumpas ang mag-asawa. Yung ibang mga namatay na aswang at mga uwak, pinag-atake kami. Nahirapan kami ni Boss sa pagdepensa dahil talagang napakarami ng mga ito. Nadagdagang muli ang mga tama namin sa katawan. Habang dumedepensa kami ni Boss, biglang sumugod si Mephisto sa akin. Pagkita ko sa kanan, kaliwa at likod ko, may mga malalaking bato na pupunta sa akin. Tatalo na sana ako, pero may humawak sa paa ko. Tapos, may nakita kong mga uwak na papunta sa akin mula sa itaas. Nakangiting nakabelo na si Mephisto sa akin. Hindi na ako makakagalaw. Hindi na ako makakailag. Naririnig ko si Boss na isinisigaw ang pangalan ko. Pero hindi ko siya makita. Boss, tulungan mo ako. Nasaan ka na? Katapusan ko na ba? Sa isang saglit, biglang uminit ang Agilus. Napakainit. Gusto ko itong bitawan, ngunit hindi ko magawa. Ayoko. Alam kong ito yung hinihintay na pagkakamali ni Mephisto upang makuha niya ito. Huminto ang paligid. Teka, paano? Nakahawak pa rin ang mga aswang sa paanan ko. Yung tatlong malalaking batong nasa likod, kanan at kaliwa ko. Siguro, nasa kalahating metro na lang ang pagitan ng mga ito sa akin. Ang mga uwak ay nasa taas ko. Halos maabot ko na. Nakahanda na itong tukain ako. At ang iba naman ay nakahanda na upang kalmutin ako. Nasa harap ko na si Mephisto. Nakangiti itong nakaamba na upang kalmutin ako. Teka, patay na ba ako? Paano huminto ang oras? Paano nakahinto ang paligid? Leo. Leo. Meron akong naririnig na tinig. Mahina lang ito. Hindi ko alam kung saan ito nanggagaling. Leo. Leo. Paglingon ko sa likod. Laking gulat ko dahil biglang naging itim ang paligid. Nasaan ako? Nasaan ang mga aswang? Patay na ba ako? Nawala rin sa kamay ko ang Agilus. Leo. Sa harap ko, biglang sumulpot ang isang nilalang na binabalot ng apoy. Hawak nito ang Agilus. Sino ka? Sino nga ba ako? Hindi ko kilala kung sino ka. Sa saglit na panahon, nagkasama na tayo sa labanan. Huwag mo sabihin, ikaw ang Agilus? Alam mo kung bakit ikaw ang pinili ko? Sa nakalipas na mga panahon, ginamit ako ni Mephisto para maghasik ng kasamaan. Noong una ay naliligayahan dahil nagagamit niya ako ng husto. Nailalabas ko ang buong kapangyarihan ko, ngunit habang tumatagal, nasisira na nito ang balanse. Hindi lang dito sa Pilipinas pagkusay sa ibang bansa rin. Naghahasik si Mephisto at ang asawa niyang si Zahira ng kasamaan para maparami ang mga aswang sa iba't ibang parte ng mundo. Hanggang sa dumating ang araw na nasugpo sila ng mga kagrupo mo. Namatay siya at dumating ka. Isang pusong matatag na handang ialay ang sariling buhay para sa kaligtasan na nakakarami.
Nakakatawa lang. Kung dati nasa panig ako ng dilim, ngayon ay biglang nasa liwanag na ako. Sa ngayon, alam kong hindi nyo alam pero nararamdaman ko. Nagtatago sila sa dilim. Lamang na sila. Naghihintay ng tamang panahon para pagharian ng sangkatauhan. Ikaw ang pinili ko dahil alam kong busilak ang damdamin mo. Kami ng mga pinakamalalakas sa sandata sa mundo ay binuo para sa balanse ng buong kapaligiran. Hindi ko alam masasabihin ko. Hindi ako makapaniwala. Handa ka na bang tanggapin ako ng buo? Oo! Handa na ako! Lumapit ang nilalang na binabalot ng apoy patungo sa akin. Inaabot niya ang agilus. Inabot ko ito at nung sandaling nahawakan ko na ito, yung apoy na nasa nilalang na iyon ay mabilis na lumipat patungo sa akin. Hanggang sa tuluyang nawala siya, pinalot ako ng apoy. Napakainit! Napakasakit! Ah! Ang init! Ah! Ilang segundo akong binalot ng apoy. Akala ko ay mamamatay na ako. Ngunit yung apoy na iyon, biglang pumasok sa loob ng katawan ko. Pakiramdam ko, parang meron kong ano sa loob ko na hindi ko maintindihan. Sa isang saglit, bumalik ako sa labanan. Nasa gilid, kanan at kaliwa ko mga batong malalaki. Ang mga uwak at mga sunog na aswang ay nasa panan ko at nasa ibabaw, habang si Mephisto ay nakaambang aatake na. Hindi ko alam, pero biglang pumasok sa isip ko na itusok ang agilo sa lupa. Dali-dali ko itong ginawa at biglang sumiklab ang napakalaking apoy mula sa agilus patungo sa buong paligid hanggang sa impapawid. Napakalaki, napakabagsik. Nakita ko yung mga aswang at uwak nasa paligid ko ay nasunog, maging si Mephisto. Ngunit katakatakang wala akong nadaramang init kahit pa nasa loob ako ng napakalaking apoy. Kumpara sa atake ko kani-kanina lang, mas malaki at mas mabagsik nga ito. Sinamantala ko na ang pagkakataong iyon. Habang nasusunog si Mephisto at nasasaktan, sinugod ko siya ng walang alinlangan. Susubukan sana akong atake ni Saira. Ngunit nakita kong sinugod siya ni Boss, na sinunda naman ni Murad at Salib. Wala na bang labanan sa likod ng isla? Iwan, ang importante, nandito na sila. Nasa loob kami ng malaking apoy ni Mephisto. Inundihan ko siya ng agilus. Ngunit laking gulat ko nang bigla niyang sinangga at sinalo ang aking sandata gamit ng kanyang nag-iisang kamay. Kasabay nito ang malakas na hangin, nagpahupa sa malaking apoy. Lahat ay napatingin sa amin. Paanong may natitira pa siyang lakas? Wala pang 5 segundo, tumalon siya papalayo at biglang nagbagong anyo si Mephisto. Ngayon alam ko na bakit kakaiba ang kanyang kamay. Ito ang totoo niyang itsura. Napakasama at nakakahindik. Hindi ko maipaliwanag. Basta nakakatakot. Siguro ang pinakamalapit na may ahalin tulad ko ay isang bayawak na malaki na nakatayo. Ngunit ang balat niya ay napapalibutan ng maitim at mukhang batong tekstura. Ayoko na makipaglaro. Ngayon magsisisi kayo. Matapos siyang gawin yun, isang malaking nilalang umatake sa kanya. Si Bossat ang nagkatawang bagol na si David. Sinundan ito ni Salib at Murad. Ngunit gumanti si Saira at ang kanyang mga uwak. Sa pagkakataong ito, tumakbo ako patungo sa kanya. Tawak ang nag-aapoy kong agilus. Habang sa likod ko, nakita kong pasugod naman si Jacinto. Natake namin siya na magkasabay. Ngunit bigla siyang nawala. Paglingon ko sa paligid ay wala na siya. Nasaan siya? Nasa taas layo! Sigaw ni Murad. Aatake na sana ako muli. Ngunit bigla akong inatake ni Hilario sa likod. Buti na lang inakita ko siyang agad at nasangga ko ito.
Nasa gitna si Nasahira, may pisto at Hilario. Kakarating lang noon ni Dario sa tabi ko. Pinalilibutan namin sila, ang tatlong aswang. Ako, si Dario, Salib, Murad, Jacinto, Boss at David. Magpasalamat kayo sa batang ito. Kung tutusin, kanina pa dapat tapos ito. Kinakain na sana namin kayo. Kung hindi mo lang nagkamit ang sandata ko, ubos na kayo kanina pa. Sumugod ang mga aswang sa amin. Hindi kami nagpatinag at sumugod rin kami sa kanila. Buti na lang at kumpleto na kaming nandirito. Sapagkat wala ng kapantayan lakas si Bipisto, gawa nga ng pagpapalit niya ng anyo. Mas bumilis at mas sumakas ang kanyang mga atake. Si Sahira naman ay talagang hindi mo malalapitan. Dahil sa pagkontrol niya sa mga anyong lupa at mga uwak. Habang si Hilario naman ay talagang napakagaling may paglaban. Isama mo pa ang lakas ng pagiging kalis niya. Ilang oras pa ang daan, unti-unting nauubos ang mga kalis at ilangon na lumulusong sa karagatan. Mas nanaig ang pagkakaisa at tapang ng mga mantaragat, murgon at suryon at mamandirigma. Hingal na hingal na ako. Patuloy ako sa pag-ubo ng dugo. Umaagos na rin ang napakaraming dugo sa sugat ko sa sikmura. Ngunit binaliwala ko ito. Patuloy pa rin ako sa pag-atake. Gayun din sila, boss. Napadpad na kami sa bandang bungad ng kagubatan sa tindi ng paglalaban namin. Inatake ako ni Mipisto, ngunit nasangga ito ng Agilus. Mabilis na bumawi si Boss at David sa kanya. Sinakmali David ang kanyang kaliwang kamay habang biglang tumakbo sa likod si Murad. Ako naman, tumalon at inunday ko ang sandata ko. Naglib muli ang Agilus. Winalambahala lang ni Mipisto ang pagkakagat sa kanya ni David. Tumalsik silang dalawa ni Boss kasama si Murad. Hindi na ako maiilagan pa ni Mipisto sa pagkakataong ito. Gamit ang natitira kong puwersa, inunday ko ito sa bungo niya. Sumiklab ang napakalakas na apoy. Naramdaman kong may natamaan ako. Pero hindi ko ito nakita gawa ng sobrang lakas ng apoy. Ilang sandali ang lumipas nung tuluyan ng humupa ang apoy. Nakaluhod na ako. Pagod na pagod. Talos mamanid na ang buo kong katawan. Sahira! Mahal ko! Hindi! Huminto ang pag-ugas sa paligid. Ang mga uwak sa kalangitan ay isa-isang bumagsak at nawala ng buhay. Anong nangyari? Nakita kong nakandusay si Mephisto sa malayo. Habang si Sahira naman ay kanyang akay-akay. Ngunit nakahiwalay na ang kalahating katawan nito sa kanya. Tinitigan ko ang Agilus. Nagliliyab ito at may dugo. Si Sahira ang sumalo sa atake ko upang hindi matamaan ang kanyang asawa. Hindi. Mahal ko. Mahal ko. Sinugod ni Boss at Salib si Mipisto. Ako naman, lambot na. Hindi na ako makatayo sa pagkakaluhod ko. Sumugod na rin sina Dario, Jacinto, David at Murad patungo kay Mipisto. Iniwan ni Mipisto ang nasawing kabiyak at nilabanan ang mga tumutugis sa kanya. Sa malayuan, hitang kita ko ang lakas ng isang orihinal na aswang. Anim na magagaling at subok na pinuno ng iba't ibang uri ng pangkat ang kanyang kinakalaban at kinakaya. Partida ay hindi pa siya nasa 100% at wala pa sa kanyang sarili niyang armas. Pero nagagawa niyang makiilag at makagante sa mga kalaban niya. Nakakatakot ang galing at lakas niya. Ilang malalakas na atake ang pinakawalan niya na nagbigay ng malulubhang tama sa mga kasama ko. Umiingat ang Agilus. Tumitibok itong muli kasabay ng tibok ng puso ko. Leo, tapusin mo na siya. Napalingon ako sa paligid. Hinanap ko kung saan nanggagaling ang tinig na iyon. Ngunit digmaan lang ang nakikita ko. Tapusin mo na ang laban na to. Ang Agilus. Ikaw bang naririnig ko? Nasaan ka? Nasa pagkatao mo na ako, Leo. Ako ay ikaw. Ikaw ay ako. Pero bago tuluyang mangyari yon, kailangan mo munang tapusin ang
Nagbalik sa buhay na nang may-ari sa akin dati. Pero hindi ko na kaya. Hindi ko na maramdaman ng pa ako. Hindi na ako makatayo. Paano? May mangyayaring masama, Leo. Nararamdaman ko. Gawin mo na ang dapat mong gawin. Kung ayaw mong may mapahamak na malapit sa'yo. Nakita kong natamaan si boss ng kalmot sa dibdib niya. Si Salib naman ay nakagat si Leeg. Si Jacinto ay nakatama ng solido sa braso ng aswang. Ngunit nakaganti ito at napatalsik siya sa malayo. Si David ay nagbalik na sa katawang tao. Wala na itong malay. Si Dario at Murad ay sumugod sa aswang. Ngunit wala nang lakas ang mga atake nila. Tumalsik at nasugatan lang din sila. Tumayo ako ng dahan-dahan. Literal na hindi ko na nararamdaman ng mga paa ko. Pinunasan ko ang dugong maagos sa bibig ko. Hinigpitan ko ang hawak sa agilus. Nagliliyab ang talim nito. Kahit paano, gumaan ang pakiramdam ko. Kaya dahan-dahan hanggang pabilis ng pabilis, sumugod ako kay Mipisto. Na agad naman niyang napansin. Pagpapayaran mo ang ginawa mo sa asawa ko! Sumugod din siya sa akin. Mabilis. Kaya sinabi ko sa sarili kong ibubuhos ko na ang lahat dito. Tumakbo rin ako sa kanya. Kita ko ang mukha niyang galit na galit. Nakakatakot man, pero hindi ako nagpakita ng kahinaan. Nung nagkaharap na kami, kinilmot niya ako ng ilang ulit. Pinilit kong makailag, pero hindi ko naiwasan ng iba. Kumante ako ng atake gamit ang agilus. Ilang ulit ko siyang nadablisan. Hindi na buo ang lakas at bilis ko. Gawa ng pagod at mga tama ko. Nakahanap ng tiyempo ang aswang at nagawa niyang masikmuran ako na nagpaluod sa akin at nagpadapa. Nalaglag ko ang agilus. Habang nakadapa, nakita kong aswang na dahang-dahang lumalapit. Dinampot niya ang agilus. Nagliyab ito, ngunit kulay itim na apoy ang bumalot sa talim nito. Nakaramdam ako ng takot at lamig sa buo kong katawan. Ang paslupa ka. Ikaw ang pumaslang sa asawa ko. Pagsisisihan mong ginawa mo yon. Sinipa ako ni Mipisto sa tagiliran na itinalsik ko. Napakasakit. Parang huminto ang tibok ng puso ko. Isang minuto yatang pumigil ang paghinga ko. Habang buhay kitang pahihirapan, ipaparanas ko sa iyo ang impyernong pinanggalingan ko. Muli siyang lumapit sa akin. Itinusok niya ang agilus sa lupa. Sa pagkakataong ito, sinabunutan niya ako. Hinirap niya ako sa mukha niyang mukhang demonyo. Nakita mo itong mukhang to. Itong mukhang to ang makakasama mo hanggang sa malagutan ka ng hininga. Sinisiguro kong mararanasan mo araw-araw ang sakit na nararamdaman ko ngayon. Sinikmurahan niya ako ng ilang ulit gamit ang tuhod niya. Hindi ko na maramdaman ng mga atake yun. Pero tuloy ang agos ang dugo sa bibig ko. Ang sumunod na ginawa niya, sinakal niya ako gamit ang braso ng kaliwang kamay niya. Nasa likod ko ang dibdib niya. Hindi man ako nakahinga ng mga sandaling yun. Yun ang isang malaking pagkakamaling ginawa niya. Kanina ko pa minamatahan ang agilus na nakatarak sa lupa. At nung sandaling inilipat niya ako sa pagkakasabunot hanggang sa pagsakal, tiyempong naabot ko ang agilus nang hindi niya nalalaman dahil sa tindi ng adikain niyang gumante at saktan ako. Sa sandaling pagkakataong meron ako, mabilis akong napaisip. Paano ko siya atakihin? Wala na akong lakas para makapigla sa pagkakasakal niya sa akin. Pag pinatagal ko naman na yun, mawawalan na rin ako ng malay. Anong gagawin ko? Paano ko siya maaatake? Nanlaki ang mga mata ni Mipisto na sandaling nakita niyang hawak ko ang agilus. Nagliyab ito na sobrang lakas. Walang alinlangan, itinara ko ito sa dibdib ko. Naagarang tumagos sa katawan ni Mipisto. Pinalot kami ng napakalaking apoy. Pero katakatakang hindi ako nakaramdam ng kung anong init. Maski ang pagkakatarak ng agilus sa dibdib ko, hindi ko naramdaman. Naramdaman ko na lang na para bang natumba kami. Hihintayin kita sa impyerno, bata.
narinig kong binulong ng naghihingalong orinal na aswang. Ilang sandali pa, nakaramdam ako ng pagbuhos ng tubig. Nakita ko na lang sa harapan ko, sina Boss at Murad. Ihinawak nila ang kamay ko sa hawakan ng agilus at hinawakan nila ang kamay ko, sabay hila sa dibdib ko. Pinuhat nila ako at inakay. Paglingon ko sa kinahigaan namin kanina ng aswang, laking gulat ko dahil puro abo na ito at wala na si Mepisto. Oh anak, wala na si Mepisto. Natalo mo na siya. Wala na si Mepisto. Tapos na. Pero ano tong nararamdaman kong mabigat sa dibdib ko? Meron pa rin bumabagabag sa damdamin ko. Merong hindi tama. Lumupis na ang bilang ng mga aswang nakalis at ng mga ilangon. Leo! Tulong! Si Ami! Kinuha ni Hilario! Narinig ko si Dayanang sumigaw. Nakita ko si Dayanang sugatan at nakita kong tinanga ni Hilario si Ami. Para bang nanumbalik ang lakas ko ng mga sandaling yun. Hindi ko alam. Pero ika-ikaman, hinabol ko ang tumatakbong si Hilario. Sinundan ako nila Boss at Murad, Ando at Diana. Nakita ko ring nandoon na sila Gustavo, Salib, Jacinto at Dario. Napahinto kaming lahat nung nasa dalampasigan na siya. Lahat ng mga natitirang buhay na ilangon at kalis ay pinalilibutan si Hilario. Hawak-hawak niya si Ami. Wag mong gagalawin ang babaeng yan! Parang awa mo na Hilario! Sa isang kondisyon, patatakasin niyo kami. Walang problema. Ibibigay ko ang salita ko. Huwag mo lang sasaktan ng babaeng yan. Dahan-dahan lumusong sa tubig ang ilang mga kalis at ilangon. Libo pa rin ang bilang nila. Pero kukunti na ito kumpara kanina. Nung halos kalahati na sa bilang ng mga aswang ang nakabalik sa dagat, nakita kong nagbago ang itsura ni Hilario. Hindi! Traidor! Natunugan naming lahat yun. Napasugod kaming lahat papunta sa kanya. Leo, tulungan mo ko! Nakita kong binigkas na Ami yun. Napaluha ako. Hindi na ako haabot. Nakatingin sa akin si Hilario. Nakangiti siyang demonyo sabay sinakbal niya si Leeg si Ami. Yung kalahati sa mga natitira sa mga aswang nakalis at mga ilangon ay sinugod nila kami. Gamit ang kiras ko, lahat ng humarang sa akin pinagpapaslang ko at sinunog ko. Mabilis na ubos ang kalahating natira sa mga aswang. Ang mga mantaragat ay pumalaot upang habulin ng mga tumakas. Nawala na parang bula si Hilario. Agad kong inakay si Ami. Ami! Gumising ka! Ami! Gumising ka! Patawarin mo, Ami. Hindi kita naligtas. Yun na ang huli kong naaalala. Dahil sa mga sandaling yun, nawala na ang isa sa mga mahal ko sa buhay. Kasabay nun, tuluyan ang bumigay ang katawan ko. Leo, hindi pa tapos ang lahat. May pag-asa pa. Nagkaroon ako ng malay. Hindi ko alam kung nasaan ako. Patay na ba ako? Anong nangyari? Leo! Musta ka? Gising na si Leo! Gustavo! Asan tayo? Anong nangyari? Nakita kong pumasok sa kwarto si Boss. Anak! Leo! Kamusta ka na? Luminaw na ang paningin ko at nakita ko na si Boss, Gustavo, Andrew at Diana. Kita ko ang mga benda sa kanilang katawan.
Unti-unting nagbalik ang mga kaganapan sa aking pag-iisip. Si Ami! Boss! Si Ami! Hindi ko siya naligtas! Huminahon ka, anak! Leo, huminahon ka! Nag-hysterical ako ng mga sandaling yon. Gusto kong bumangon sa kinahihigaan ko. Ngunit hindi ko magawa. Napakasakit din ng katawan ko sa unting paggalaw ko lang. Iyak ako ng iyak. Ngunit mas masakit ang nararamdaman kong bigati sa puso ko kaysa sa nararamdaman kong panlabas na kanyuan. Lang may mas masan ako. Ipinangon ako ni Boss. Inakay ako ni Andrew at Gustavo. Nasa yate pala kami. Naglalayag kaming muli. Marahil ay pabalik na kami sa Maynila. Nagtataka man, dinala nila ako sa ilalim na parte ng yate. Naalala ko, doon ay may isa pang kwarto. Nung binuksan ni Boss ang pinto, isang liwanag ang sumilaw sa amin. Pinasok namin ang kwarto. Nanlambot na lang ang tuhod ko sa nakita ko. Tumulo ang luha kong muli. Si Ami. Nasa isang higaan. Nakapikit ito. Ngunit ang nakakapagtaka, umiilaw ang kanyang katawan. Lumapit ako sa katawan ni Ami. Dali-dali kong hinawakan ang kanyang kamay. Laking gulat ko dahil naramdaman kong mainit siya. Init ng isang buhay na tao. Ngunit hindi na siya humihinga. Hindi na rin ako nakakarinig ng pagtibok ng puso niya. Boss, anong nangyayari? Bakit? Hindi namin alam, Leo. Matapos mong mawala ng malay, biglang lumiwanag ang katawan ni Ami. Gulat na gulat kami sa totoo lang. Hindi kami sigurado ni Saleb. Ngunit ang kanyang klaseng pangyayari ay nangyayari lamang sa isang necromancer. Ang alam namin, nasa lahi ang pagiging necromancer. Marahil nanay mo o tatay mo ay isang ganap na necromancer. Ngunit bago kang maging ganap na necromancer, kakailanganin mo munang mamatay upang mapasayo ang lakas at kapangyarihan. Iyon ang tinatawag na binyag sa kanila. Tapos ay may mga ritual na isinasagawa. At kung mapagtagumpayan ang katawan mo, doon pala magsisimula ang buhay mo bilang necromancer. Ganito ang isang sinyalis, Leo, na meron kang dugo ng necromancer. Iilaw ang katawan mo kung ikaw ay nabawian ng buhay. Ngayon ay magtutungo tayo sa teritoryo ni Calypso. Isusugal natin to, Leo. Kailangan natin malaman ang kasagutan. Kailangan nating malaman ang tunay na pagkatao ni Ami. Isusugal natin ito. Kapamilya na natin siya, Leo. Para ito kay Ami. Napayakap na lang ako sa katawan ni Ami. May pag-asa pa. Hindi ka mawawala sa akin, Ami.